Nandyan ka pala. Pre, baba ka muna. Bumaba ka dito muna. Mag-usap tayo. Bakit, pre? Mag-usap-usap tayo. Lala. Bakit, pre? Anong ginagawa mo dyan? Nagbabalot ako ng bunga ng mga mangga, pre. Anong bunga na pulos ng dahon yan eh? Ay, binabalot ko kasi. Naghahanap nga ako kasi balutin ko. Mayroon na tayong problema dito sa atin pare. Bakit? Yung yuta na tinatapak-katapakan natin, yung inaugmad natin. Yung lupa na to? Oh, yung lupa na to, bininta pala yung may-ari. Bakit? Ilang Iwan taon ko. na tayo nag-ugma dito? Tayo ang nagkapahilo sa lahat ng mga damo dito. Nga, binibinta lang na hindi na tayo pinabaalam. Ito talaga laging problema na sa akin pare. Kaya nilapit ako sa iyo kasi nalaman ko na ibinibinta pala niya. Hindi na tayo. Hindi, pare. Ito naman na, pare. Sabi niya sa pag-umpisa pa lamang, natitikarin natin itong lupa na to. Pag mayroong mga abot ng mga tanong na dito, sa atin, kalahati. Bigyan niya sa kanya ang kalahati, bigay sa atin ang kalahati. Kaya lumapit ako sa iyo dahil ipaalam ko. Kasi ay, kahapon pa lang pinipinta na niya kasi dumadagan yun siya yung kapitan. Kapitan! Opo. Puntahan natin yung may-ari niya. So, ito si Boss Erning sa mukha. Oh, Puntahan natin yun. Puntahan natin. Paninglan natin ang sa hati yung abot natin dito sa lupa niya. Sus, ang rami ng tinatanong kong mangga, pare. Ang marami ng puno dito na tinatanong ko. Dahil marami na, bakit ngayon lang niya ibinibinta? Ibinibinta sana niya na hindi pa ako nakatanim ng maraming baniyog, maraming mangga, maraming ano-ano pa yan. Ma'am, kasi mawitaw nga, nilapit ako sa iyo kasi na problema ako, wala na akong pera. Puntahan natin. Tayo na. Dagko lagi siguro na ako mga baboy siguro ako napalit sa halin ako sa yuta. Una nga. Para din nga iguang yung kay iglansar ko sa pagkakapitan. Siyempre, kung makadaog ko, naadyo ko kuan sa akong mga ginsakopan nga butar ako. Una nga akong gindaman og baboy. Kaya kuan mga ato sa akong baboy duaw na ko to. Jesus, dagko na gid akong baboy gid nga. Gipamalit kay halin sa ako aning yuta. Una nga. Kato ko mga pare. Wa gid sila katungod nga. Akong ibaligya ang yuta. Kay ako ko ng yuta. Siyempre, ako ginang ibaligya. Di gid sila kabuot na ko nga ibaligya ako kay igor ko sila nagtikat sa yuta. Ang sabot na mo nga ako lang patamna nila ang akong yuta. Pagkadaghan na sa ilang tanong, wa jay sila masayod nga akong ibaligya. Ang halin sa yuta, akong igasto sa akong pagkakapitan. Pag makakapitan ako, siyempre, tahuro naging ko sa ako ang Why you bully me? mga tao sa barangay. Mupauli ko sa balay, kay mag-relax ko. Magtabako sa ko kay dato lagog ko ang akong mga sahop ng mga Tagalog. Wa sila kalibutan nga kwartahan na kay ko. Wala giingon nga dimalas gyud mga akong mga sakop ng mga Tagalog kay dato lagi kay ko. Pare! Pare! Boss! Oh, Pare! ang niyawa mo. Anong nangyari dito, pare? Mayroon kaming balita na niririnig. Pambira ka naman, boss. Kinuhaan mo kami ng kabuhayan dito sa lupa mo. Bakit, boss? Ang dami namin, pare, na tinatanong. Mayroong mangga. Mayroong ano pa makita sa lupa mo na tinatanim namin. Para lang sa'yo. Oh. Para sa lupa mo na magiging marami. Ang tinatanong, bakit binibinta mo, hindi mo kami pinapaalam? Yun saan yung bahay namin? Yun sa aming Ay sabi, mga tanom dito. ay sa para gyud mo makasabot gid mo. Ang yuta akong gibaligya. Nalilito ako kami. man- Nalilito kami kasi bakit Hindi naman namin inangkin yun. Sa'yo yun. Pero yung abot namin, yung kalate, nasaan yun lugar sa amin? sinasabi mo sa amin? Ha? Pag mayroong mga abot sa lupa, hahatiin natin at ibigay-bigay.
Bakit ngayon? Ano namin hatiin na iba na ang may-ari noon, yung mong binibinta? Hindi mo kami pinapaalam. Patingo ba usa ko ninyo sa insaktong buhay kay na ako'y kung nganong akong gibaligya ang yuta. Kay na ako'y gipanuhan ato nga akong gastuhan kay ako bulansar Wag ko. mong tatapukin yan. Wag mong tatapukin yan. Bulansar ko pagkakapitan. What? Una nga. Pambihirang buhay ito. Pare, Wa ko'y kahatag ninyo. Di ko gusto nga maningil pa muna ko kay kinahanglan mo pa kayo akong kwarta. Hindi ka ganun na yan. hindi pwede yun, pare. Maglansar ka ng kapitan sa iyong barangay. Buong tao sa baryo, kayo ang magdala. Ngayon kaming dalawa lang, hindi nga kayo paano sa amin? Hindi kayo nakadala ng insakto, pare. Hindi kayo nakaidala ng sakto. Buong baryo, sa'yo humahanga. Dadalhin mo yun. Ang mga utak nila hindi mo alam. Nga, dalawa kami, hindi mo kami dinagtaguyod na maayos. O bro, kinahanglan kayo na ko ang Buong kwarta. baryo na tao na dadalhin mo. Bakit? Anong klaseng tao ka? Kami, hindi naman ngayon ka inganon mo. Nakapila kayo dahil sa amin. O bro, iyo kong sabton. Pare. Ay, ikakapitan na nako. Ano na ko muhatag pa ninyo ko sa inyong Hindi bahin? yan, pare. Hindi. Hindi. Gusto namin, yung tanim namin, ibinta mo. Meron kaming, tinatanim namin yan. Mayroon kaming Oo, kalahati. Meron kaming tusog at Oo. singot na ibinabuhos namin sa kanyang lupa mo. Oo. Kailangan ka magbayad sa amin. Bigyan mo kami ng kalahati. Unya, na kumuhatag ninyo kung makapitan na lagi ko kaya ako'y gasto. Hindi. Halin sa yuta. Ay, Hindi mo lang. ay,